Hello everyone, welcome back again dito sa aking channel, ang BMD Portrait. So kung baguhan ka sa color pencils at gusto mong matutunan yung tinatawag na burnishing technique pagdating sa colored pencils, ay panoorin mo itong video na ito dahil magkakaroon ako ng short lesson na in-depth tutorial also pagdating sa tinatawag na burnishing technique. Okay, so isa itong uri ng blending technique, pero ito ay very specific sa color pencils, lalong-lalo na sa mga wax-based colored pencils. Panoorin nyo at marami kayong matututunan pagdating sa burnishing technique. Ayan, so ano nga ba yung burnishing technique? Ang burnishing technique, ito yung pagpuput ng pressure na medyo mabigat sa iyong color pencils na ginagamit para ma-blend yung mga layers of colors na inilagay mo doon sa iyong drawing. So normally, ang ginagamit ng mga artist na pang burnish ay yung white pencil nung mismong color pencils na ginagamit mo. So ito ang ginagamit natin with this drawing is the Prismacolor Colored Pencils, kasi ang burnishing technique ay normally effective lang siya, super effective niya sa mga artist grade pencils gaya ng Polychromos, Prismacolor, Caran d'Ache Luminance. Normally yan yung walang kahirap-hirap mag-burnish, ano, kasi mga quality pencils. Pero kapag mga pencils like FCCP at iba pang mga student grade pencils, medyo hindi siya ganun ka-effective sa burnishing technique. So ngayon, between oil-based and wax-based pencils, pinakamaganda for burnishing ang wax-based pencils because napakalambot ng mga wax-based pencils, so madali siyang i-burnish. So ang meaning lang talaga ng burnishing, it is a kind of blending technique where you use white pencil or any light colored pencils, okay, para ma-blend yung mga layers of colors na nilagay mo by using pressure. So mag-a-add ka ng pressure at ito, you are intentionally flattening out the tooth of the paper para hindi na natin nakikita yung tooth ng paper na nagsho-show through doon sa ating drawing. So yun lang yung ibig sabihin ng burnishing. So ipapakita ko sa inyo, there are 3 stages, no, ng drawing with wax-based pencils na hindi agad-agad papasok yung burnishing. Ano ba yung 3 stages? Unang-una, itong ginagawa ko ngayon, ito yung tinatawag na layering stage. So sa layering stage, importante bago ang burnishing, kasi hindi ka pwede na burnishing agad. Okay? No, hindi ka pa nakakapag-layer ng multiple colors dito sa iyong drawing. Kasi normally, ang ating mga drawing, whether it is dark skin toned or light skin toned, ay talagang combination of multiple layers of colors yan. Hindi yan ma-achieve ng isa o dalawang colors lang. Kaya nito, maputi naman yung aking reference, napapansin nyo, very kumbaga light lang naman yung mga shadows, pero multi-layer pa rin yung gagamitin natin at magbi-build pa rin tayo ng mga shadows. So sa nakikita ko sa kanya, kahit na hindi naman ganun ka saturated yung kanyang mga shadows, ay may shadows pa rin. So binibuild natin siya. So nagsisimula ako sa pagbi-build ng mga shadows. So ito, unang-una gumamit ako kanina nung parang dark brown, tapos gumamit ako ng parang lighter brown, tapos I go from dark to light. Okay, sa pagbi-build ng mga shadows, importante yan, kahit na light or dark shadows yan, may shadows pa rin kailangan mong i-build. Okay, at yun ay ginagawa mo dito sa tinatawag na layering stage, kung saan nagko-combine ka ng iba't ibang mga colors para ma-achieve mo yung tamang saturation ng skin tone. Ngayon, huwag kang mag-worry na medyo magaspang at this stage, nakikita mong may puti-puti. Ibig sabihin, nakikita mo pa yung mga tooth ng paper kasi nga hindi pa natin siya bine-burnish, nile-layer pa lang natin. Importante ang layering before the burnishing, kasi kung walang layering, wala kang i-burnish at hindi magiging maganda kung medyo hindi maging realistic ang iyong drawing kapag mali yung iyong layering stage. Ngayon, marami nagtatanong paano ba pinipili yung mga colors. Wala akong maipapakitang specific colors na dapat gamitin because depende lahat yan sa ating reference photo. So hindi naman ganun kahirap, ano? Ang gawin nyo lang is mag-take kayo ng time to study your reference photo at to study the shadows, yung mga dark tones, mga mid tones, mga light tones. So sa mga dark tones, basically mga browns yan, mamili ka na lang kung ano yung pinaka malapit doon sa iyong reference na mga browns pwedeng gamitin sa dark tones. Sa mid tones, ito yung ginagamit ko ngayon, mga pink, mga light orange. So ito nga, gumagamit pa nga ako ng parang purple, minsan pwede rin yung green. So depende sa reference photo. It should not be difficult to choose the colors kasi talagang if you look closely at your reference, you will decide for yourself and you will know the colors you need. Basta ang importante, choose as many colors
na makita mo on your reference photo. Do not use limited colors kasi hindi magmumukhang realistic. At huwag kang mag-alala na parang ang dami-dami namang colors na ginagamit, because kapag binernish naman yan ay magiging isang buong kulay. Magsasama-sama lahat ng mga layers na yan na iba-ibang colors na ginamit mo. If you have limited set of color pencils, like if you only have 24 or 36, i-maximize mo na lang yung iyong mga colors, you combine na lang, ano. And it doesn't matter kung makuha mo yung tamang color ng reference photo. What matters is makuha mo yung tamang shades, yung tamang shadows. Importante, yun ang mas makuha mo. So sa lahat naman ng mga set, meron namang mga dark brown, meron mga light brown na pwede kang gamitin to build your shadows. So nakita nyo, na-build ko na yung shadow ko. Yun nasa paligid ng mouth, nasa gilid ng pisngi. Yan yung mga dark tones na ginamitan ko kanina ng parang mga reddish brown at saka brown. Ngayon ito yung mga mid tones na nilalagay ko, ano, at saka mga light tones. Importante to go layer after layer, at huwag ka munang magpuput ng pressure kasi nandito pa rin tayo sa ating layering stage kung saan binubuo muna natin yung mismong shade, yung mismong tone ng kanyang skin tone. So nakita nyo yung mga shadows na nilagyan ko ng dark brown kanina, ay pinapatungan ko rin yung mga mid-tone colors para mas mukhang natural at mukhang iisa siya na hindi nakahiwalay yung mga shadows. So nakita nyo ba yan? Light shadows lang siya, pero ginamitan pa rin natin ng mga darker shadows in the beginning. So we are going from dark to light. So ayan, gumagamit ako ng purple because I just see on my reference photo na parang merong ganyang sumisilip, ano. So don't be shy to use purple or green if you see it. Ayan, so yeah, basically may mga pink kapag female face. May makikita pa kayong parang yellow-orange na ilalagay ako para magkaroon ng some yellowish tone. So don't be too specific on the colors, basta related lang doon sa iyong reference. So ito na, dito na tayo kasi happy na ako doon sa aking mga layers. So tapos na sa layering stage, dito na tayo sa ating burnishing stage. Para sa mga dark shadows, ito ang gagamitin ko. Yung pinaka-light na inilagay ko doon sa layering stage na pencil, ito yung parang dark flesh, yan yung gagamitin ko to burnish the dark shadows. Why? Because I don't want, may tendency kasi na kapag white pencil ang ginamit mo to burnish yung mga shadows, may tendency na mag-lighten yung mga shadows, mag-fade. So ito, para maiwasan ko na mag-fade yung aking mga dark shadows kasi gusto ko nandyan siya, because those shadows will make my drawing more realistic and three-dimensional. So ito, binaburnish ko yung mga dark shadows using this parang light o dark flesh pencil. So dito, medyo dinidiinan ko na, no? Nagpuput na ako ng medium to heavy pressure para intentionally kong i-flatten yung tooth ng paper na nakikita nyo kanina, yung puti-puting tuldok-tuldok. Yun yung mga tooth ng paper na nakikita pa din in the layering stage. Now, in this burnishing stage, ay dinidiinan ko na, nagpuput na ako ng pressure at nakikita nyo ay parang nafa-flat yung tooth ng paper. At ang tendency kapag na-flat yung tooth ng paper ay nagsasama-sama yung mga layers of colors na nilagay natin, nagiging isang buong color siya. So again, importante to use many colors of color pencils, not too much. If you have limited set, at least 5 siguro, mga ganyan. Pero if you have a bigger set, gaya ako, minsan nakakagamit ako ng more than 10 or 10 different shades para makuha ko lang yung tamang tones. Okay? So again, yung pagpili ng kulay, depende pa rin yan sa inyong reference photo. Study it very well. Makikita nyo, if you open your eyes really well, na hindi naman yan flesh lang. Makikita nyo na merong yellow, merong purple, may green, sometimes may blue pa nga na nandyan sa inyong mga reference photos. So it's up to you, no? Nasa inyo yan. Yung pag-aaral ng coloring ay medyo talasan nyo lang yung inyong mga mata. Now, eto, para sa mga mid-tones to light tones, gumagamit na ako ng white pencil. Dahil naubos na yung aking white pencil, which is madaling maubos talaga sa mga set yan, ano? Lalo na sa Prismacolor, napakadaling maubos ng mga white pencils. So ito, ginagamit ko na lang dahil I have a bigger Prisma set. Yung pinaka-lightest na color pencils aside from the white, this is the off-white Prismacolor Colored Pencils, which is okay na din, ano, because ang nagagawa niya is hindi niya masyadong na-fade din yung aking mga mid-tones. Ayan, so ito, nagpuputay ng pressure. Even yung mga edges ng mga shadows ay biniburnish ko using this off-white pencil para maging smooth yung transition from your shadows to your mid-tones. Ayan. So later on, gagamit naman ako ng polychromos white pencil para naman doon sa mga very light shadows, sa mga highlights, okay, sa mga very light tones.
Again, I'm using the Polychromos white pencil because naubos na yung aking Prismacolor na white. So kung nagtitipid kayo with white pencil, ang ginagawa ng iba is iniiwan na lang yung whiteness ng paper para magsilbing highlights, which is okay. Pero sa mga ganitong shadowed areas, kahit itong part na ito ng kanyang face is a little bit shadowed compared doon sa kabila. So dito hindi ka pwedeng mag-iwan ng whiteness ng paper. Kailangan ay may tone pa rin even the lightest shadow, because this is the shadowed area. This is the shadowed part. The other part is the highlighted part. So nandun kasi yung lighting nasa right side. So dito sa left side medyo darker. So dito talagang mafo-force tayo na gumamit ng white pencil. Okay, nandito na tayo sa ating final part ng ating drawing, yung tinatawag na toning and correcting of shadows and tones. So dito, yung mga medyo nabura during burnishing or medyo mas na-oversaturate during the burnishing, kinu-correct natin dito on this part of the drawing. Okay, so ayan, nakita nyo ba yung epekto ng ating burnishing technique. So a good paper like this, yung ginagamit ko, the Prismacolor Colored Pencils, should allow to correct or to add more tones even after burnishing. Kasi merong mga papers, lalong-lalo na yung mga low quality papers, na hindi ka na niya i-allow na magdagdag ng tones after the burnishing kasi na-flatten na yung tooth ng paper, so hindi ka na makakapag-add ng colors. Pero dito sa ginagamit ko, the Strathmore papers, very quality papers, na-flatten ko na yung tooth, pero nakita nyo ba, nakakapag-correct at nakakapag-add pa tayo ng mga tones after the burnishing. Kasi gusto naman natin na makorek natin yung mga, malagyan pa natin yung mga blush, okay, makorek natin talaga based on our reference photo. Kasi yun nga ang isa sa mga tendency when we burnish, may mga colors na nag-fade, if we are not careful, meron namang mga no-over burnish. So ang maganda with the quality paper ay nakakapag-correct pa tayo even after nating makapag-burnish. So yan, sana ay sa mga nagtatanong ng mga beginning artist about the burnishing technique, sana dito sa konting sa maikling oras na ito ay naibahagi ko sa inyo ang kahulugan ng burnishing at ano ang nagagawa nito sa ating mga drawing. So kung baguhan ka, practicein nyo na itong technique na ito. So thank you very much for watching. Bye bye!